Alam niyo ba na may mga hayop na ginagayang mga bampira katulad ko? Hey, Igoy! Ay, nako. Aang-aang na talaga. Nakatalikod ko, may bukol. Sir, eto na yung imposto na sinasabi ko. Ang gagaya ng bampira yan. Ay, niloko mo ba ako? Ha? Ha? Aso yan. Hindi yan sumisip-sip ng dugo. Hindi nga po, pero... Maraming po, basta naka karapata. Yun yung nanggagaya. Yung sumisip-sip ng dugo. Pwes, huling natin sila. One garapata, two garapata, three garapata, four garapata. Ano yung last time? Four garapata. Ang aming fellow bloodsuckers ay maaaring nasa kama nyo, nasa kisame nyo, nasa aso nyo, at nasa paligid-ligid lang ninyo. Ang term nga kasi sa kanila ay they are hematophagous. Hema is blood and phagous is eating. So they eat blood which they get nutrition from it. Ang dugo ay isang specialized tissue fluid o likido na mayaman sa proteins at iba pang sustansya. Kabilang sa hematophagous creatures o yung dugo ang pagkain ay ang mga numero unong kaaway ng mga hayop, lalo na ng mga aso't pusa. So meron tayong tinatawag na garapata, ticks sa Ingles. Meron tayong tinatawag na pulgas, yun yung flea. So out of the group sila sa more the mga four pairs of legs sila. Ang tick o garapata ay ectoparasites o external parasites dahil sa labas lamang ng katawan ng kanilang host sila nakapugan. Deer tick ang tawag sa garapatang madalas nating nakikita sa mga aso. Yung garapata, sumasampalang siya sa aso during the time of feeding. Paano kapag suck na siya ng blood, pababa na siya. So, kaya yung garapata, hindi mo siya makikita doon sa aso lang. Makikita mo siya sa paligid. So, pagkagdapo na sa may aso, gagawin mo, talagang itututok na yung mouthpiece niya doon sa may pinakaskin ng aso. Panatutok niya na yun para siyang, parang binabaril niya yung balat ng aso. So, may parte siya ng, mouth part niya, yung mga belly part niya, yung pelvic niya. Pagka pumasok na yun doon, magsisiklit na siya ng parang fluid na magsisement doon sa may mouth part niya, doon sa may skin ng aso. So, pag nangyari yun, mahirap na siyang mabunot. At oras na nailabas na nito ang laway na siyang pangsemento sa epidermis ng aso, ayan na, piyesta na! Engorgement or blood sucking na ang susunod na magaganap. Kaya minsan, yung maliit na garapata na kumakapit, pag alis mo, minsan malaki na siya. Kasi kaya niya lumaki ng 200 times ng sa actual size niya. Abay, pagkatapos magpakabusog ng mga ito, ay bumababa na sila sa kanilang host body at naninirahan muna sa mga halaman o lupa. Alam niyo ba na kaya mabuhay ang mga ectoparasites up to 2 years nang walang host? Ibig sabihin, wala silang pagkain. Ang aking bloodsucker friend na flea o pulgas, sila yung mga patalon-talon at mahirap hulihin. Kayang tumalon ng flea up to 7 inches pataas at 13 inches naman horizontally. Kaya naman isa sila sa best animal jumpers. Pero, alam nyo ba na ang iniiwan nilang laway under the skin ng kanilang host ay mapanganib? Na pinaka-worst na pwede mangyari, pwede magkaroon ng anemia, may anemic yung aso. Tulad na lamang ng aming nakilala 1-year-old dog na si Choknut. Nakararanas si Choknut ng tick infestation o ang pamumugad ng mga garapata. Sa ganitong pagkakataon, dapat ay kumonsulta na sa mga eksperto na siyang maglalagay ng nararapat na gamot para sa inyong mga pet.
May isa pang hematophagous creature na dapat niyong bantayan. Flat siya, pero oval shape siya. With 6 legs, tsaka 2 antenna. And a piercing mouth part na pang suck niya sa blood. Eh, nandyan niya kahit malinis ang bahay mo. Dadating at dadating kasi gusto nila yung blood of the humans. Kadalasan sa leeg, kamay at braso kumakagat ang mga surot o tinatawag nating bed bug. Once na makabaw ng sack, they need some saliva nila para medyo umasok yung kanilang piercing sack. Pag yung saliva nila ang parang it used to be function niya parang oil, parang madulas. Para pagpasok nila sa skin, tuloy-tuloy yan. Tapos pagpasok na nun, andun na yung sinasak na nila. Hindi mararamdaman ng tao yan dahil tulog eh. Mararamdaman lang yan pagkatapos ng full blood meal, aalis na yung bedbug. Lalayas na dun sa kanilang site. Saka mararamdaman ng tao, medyo kumakati-kati na kakamot siya ngayon. Yung kati nun, because of the saliva. Para maiwasan ang mga surot, pagpagin ng sapatos o dalang bag at ibang gamit. At kung marami na talaga ang mga ito, lalo na sa mga kutsyon ng kama o sofa, abay, humingi na ng tulong mula sa pest control. Teka, hindi pa ako tapos papakilala ng aking mga blood-sucking friends. Kung ang man's best friend ay mga aso, ang aking best buddy, BFF, ay ang Vampire Bag. Ha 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 ha!